Magandang umaga mga bata. Ako nga pala ang inyong guro sa Health 3. Ako si Ma'am Lyle Lee del Mundo. Handa na ba kayong makinig? Oo! Okay. Sa pag-aaral natin ngayon, may papagawa ako sa inyo at tatawag ako ng bata upang buuin ang tatlong puzzle at ilalagay kung ano ang kanilang nabuo sa larawan. Hazel, Angelina, at Maria Otis. Lumiliit ang mga binti at nag-aalala rin siya kung ano
magiging future ng kanyang mga anak. Ano raw ang mangyayari kung ang mga anak niya ay magkakaroon ng sakit? Okay, yan ay konektado sa ating pag-aaralan ngayon. Okay, so ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa karaniwang sakit ng mga bata. Okay, so tingnan nga natin ano-ano kaya ang mga karaniwang sakit ng mga bata. Yan, karaniwang sakit ng mga bata. Okay, tingnan ang larawan, tingnan at babasahin din natin ang mga sintomas. Tingnan nyo ang larawan na nasa una. Okay, so ano kaya ang sakit ng batang yan? Siya ay mayroong sore eyes. Pansinin ang kanyang mga mata. Ang kanyang mga mata ay nagmumula, nagluluha, at may namumuong muta. Yan ay isa sa mga o tatlong sintomas lamang kung bakit mayroon kang ikaw ay nagkaroon ng sore eyes. Ikaw ay may sore eyes. Anong tawag nga sa sakit na yan? Grade 3? Sore eyes. Very good. Ano nga ang isa sa sintomas nito, Hachel? Pamumula ng mata. Very good, Hachel. Bigyan nga natin ng isang bagsak si Hachel. Very good. Pangalawang larawan o pangalawang sakit na naranasan ng mga bata. Yan, nakita niyo ba? Ano ang ginagawa ng bata sa larawan? Ang bata ay umuubo. Umuubo na may kasamang dugo. Na ang sakit na yan ay tinatawag natin tuberculosis. Kapag ikaw ay may ubo na matagal na at may kasamang dugo, kailangan mo na magpatingin sa doktor. Ikaw ay meron ng TB. Hindi TB na pinapanuuran mga bata, ha? Kundi tuberculosis na, ay masama, na ang sintomas ay ubo na may kasamang dugo, sakit ng likod, pagbaba ng timbang, at panghihina ng inyong katawan. Kapag ito'y inyong naranasan, kailangan nyo na magpunta sa pinakamalapit na health center or hospital or magpatingin sa doktor. Okay. Next one, the next one is, yan, tingnan nyo nga mga bata. Yan, tingnan nyo yung buhok ng bata. Nakasabog na, may kulay puti. Ibig sabihin, ang bata ay mayroong puto at lisa o ang tinatawag natin sa English na pediculosis. Yan. Sabihin nga, grade 3, pediculosis. Pediculosis. Okay. Ano si Thomas nito? Okay. Nangangati ang anit, pagiging irritable, at madalas na pagkamot ng ulo. Ito ay nakaka-apekto rin sa ating pag-aaral, di ba? Okay. Yung kamot ng kamot na hindi mo malaman kung alin ang nangangati sa iyong katawan, iyong ulo, pati buong katawan ay sumasama. So, nagiging irritable ka, nakaka-apekto sa iyong pag-aaral. Kaya ang sakit na yan ay tinatawag natin? Pediculosis. Very good. Grade 3. Napakagaling. Sumunod naman ay ang, tingnan nyo ang bata sa nakahawak. Sa liig. Sa liig. Tapos ang liig niya ay medyo malaki na hindi pang karaniwan. Siya ay mayroong beke. Anong tawag sa sakit na yan? Beke. Beke, correct. Siya ay may beke. Ang sintomas ng pagkakaroon ng beke, mayroong kang lagnat. Masakit ang iyong ulo kasi ang pisngi ay dugto na kalmalapit sa ating ulo. Tapos namamaga ang inyong lalagunan at lumalaki ang pisngi. Nakakita na ba kayo ng batang may kulay blue ang pisngi? Yan, nilalagyan kasi daw ng nanay nila ng kulay blue na parang tinta o parang pandikit na tina na ito raw ay nakakagaling. Okay, pero sabi ng doktor, sa kanya-kanyang paniniwala pa rin tayo naniniwala. Pero sa doktor, naniniwala ba ang doktor na pag nilagyan ka ng kulay blue? Hindi po. Okay, so maniwala pa rin tayo kasi yun ay sinaunang paniniwala na natin at nakabis na nating mga Pilipino na nilalagyan ng tinang kulay blue para daw agad bumintis ang pisngi. Ano sakit yan, Hazel? Beke. Beke. Nagka-beke ka na ba, Hazel? Opo. Anong naramdaman mo, Hazel? Masakit po yung paa ko. Yan, tama. So, tama ang ating sintomas ng pagkakaroon ng beke. Very good, Hazel. Sana hindi na maulit ito. Okay. Sunod naman, tingnan niyo yung bata. Punong-puno ng pantal sa kanyang mukha at katawan. Ang sakit na
sa pangangalaga o paano gumaling ang ating bulutong. Anong sintomas ng pagkakaroon ng bulutong? Una, lagnat. Pagkakaroon ng pulang putlig sa balat na may kasamang tubig. Naranasan mo na ba yung glisa? Nagkagulutong ka na ba, glisa? Opo. Ano ang naramdaman mo ng glisa? Makati po siya. Makati, tapos? Tapos nilalagnat po ako. Yes. Kasi nga, nakaka-apekto ito sa ating immune system. So, ang tawag dyan ay bulutong. Okay. Sunod naman, yan ang isa sa pinaka-deadly or nakamamatay na sakit. Lalo na kapag hindi naagapan, ay ang tinatawag nating dengue. Sabihin nga, dengue. Nauuso ba ang dengue ngayon? Oo. Yes, dapat para maiwasan natin ang pagkakaroon ng dengue, ano ang dapat gawin, Richard? Maglinis. Yan, maglinis. Kasi ang lamok ay nagiging, kapag inagat ka ng lamok na nagdadala ng dengue, ito ay tumitira sa mga maruruming lugar. Ito ay namumuo sa mga tubig na naka-stack sa lata o sa iba't ibang maaari nilang pagtirahan. So, ang tawag dyan ay dengue. Bakit pa nasabi ni ikaw ay may dengue? Ano ang sintomas nito? Okay. Una, lalagnatin ka ng napakatagal. Pabalik-balik na lagnat. Pagkakaroon ng pantal sa balat. Pagdurugo ng ilong at gilagit. At pananapit ng ulo at talagnan at kasukasuan. Jenina, nabalitaan ko ito na nangyari ito sa iyo. Tama ba yung mga sintomas? Opo, sobrang sakit po sa katawan. Ano ang naging reaction ng iyong ina? Natakot po kasi dalawang beses na po ako nagka-dengue. Ano sabi ng doktor, maaari daw ba itong makamatay? Opo, lalo po kung mawawalan ka ng tubig sa katawan. Yan, so mga bata, mag-ingat tayo sa mga lamok na hindi nakikita natin sa kapaligiran at kumakagat sa inyo. Kapag naramdaman nyo ang pabalik-balik na lagnat o pasulpot-sulpot na lagnat, maaari na kayong magpatingin sa doktor o magpumonsulta sa doktor. Sumunod naman ay ang batang lalaki na mayroon. Ano ba sa inyo sa mukha ng batang lalaki? Merong pantal na kulay ano? Pula. Pula. Ang batang iyan ay nagtataglay ng sakit na tigdas. Ito rin ba'y nakakamatay? Opo. Yes. Pwede rin daw itong makamatay pag hindi ito naagapan. Ang sabi nga ng mga tao, sinaunang tao noon, na pag dilubugan ka daw ng tigdas, maaari kang mamatay. So, parehas din siya ng bulutong, merong rashes sa inyong bahagi ng balat. Okay, ano din ang sintomas? Ubo, lagnat at sipon, namumulang mata at pagkakaroon ng mapupulang pan-rashes sa balat. So, pareha sila ng buluto pero magkaiba sila ng itsura kapag ito ay naranasan niya na. Sino nagkabulot ng bigot? Asa kamay? Ayan. Nagkapeklag ba ang tigdas? Hindi po. So, balital eh. Kaiba nito sa buluto, ang buluto ay nag-iiwan ng peklat. Ang tigdas ay hindi at kusang nawawala. Naranasan niyo ba na pag may tigdas kayo, pinakain kayo ng itlog ng inyong ina? Para daw lumabas at lumabas lahat at hindi na ulit tumubo. Okay, so ang tawag dyan ay ano, Otis? Tigdas. Tigdas, very good. Next. Sunod naman, yan ang isa pa. Ito ay nangyayari kapag ikaw ay parating humahawak ng marumi. Mga taandig at tsinelas at gala ng gala sa kalsada nang walang sapin sa paa at hindi ka naghuhugas ng kamay, ikaw ay magkakaroon ng ulate. Okay. So naranasan niyo ba grade 3 nung nakaraan, binigyan tayo ng gamot ng mga taga-health center? Yan, okay. Binigyan tayo ng tableta dahil tayo ay tinitingnan kung tayo ay meron ng ulate sa ating katawan o tinatawag natin sa inyos na, ano nga tawag sa inyos no, Michelle? Parasitic intestinal infestation. Yan, so sa madaling salita ay ang ulate. Ulate, ano ba ang sintomas ng ulate? Kawalan ng gana sa pagkain at di normal ang paglaki ng tiyan. Hipuhin nyo nga yung inyong tiyan kung normal pa rin.
Yes, so dahil dyan, kayo ay malusog pa rin. Wala pa kayong bulate. Kaya kapag tinayon tayo ng taga-health center ng pangbulate, tanggapin natin kasi hindi natin alam kung talaga bang wala tayong bulate sa katawan. Kaya dapat hindi tayo tatanggi kapag dumating yung taga-barangay health center. At pag sinabi ni Ma'am Kay na tayo ay uminom ng pampurga. Okay. So, tawag dyan ay bulate. Pagkaroon ng bulate sa tiyan. Tingnan nyo yung larawan. Napakarami. Bulate sa bituka o sa kanyang tiyan. At ang pagsumunod naman, sa nakahawak yung bata? Naliit. Lamunan. Okay, sa liit. At ang nakanganga siya, siya ay merong tonsillitis. Tonsillitis. O yung pamamaga ng inyong tonsil. Mahilig ba kayo sa matamis? Opo. Yan. Bawas-bawasan natin ang pagkain ng matatamis upang hindi tayo magkaroon ng tonsillitis. Ano ang naging anong sintomas ng tonsillitis? Yan. Pamamaga at pamumula ng tonsil. May puti o dilaw na batik sa tonsil at nahihirapang lumunok. At minsan pa, pag hindi pa naagapan, lalagnatin ka, di ba? So, kaya iwasan natin ang pagkain ng matamis at ang pag-inom ng sobrang malalamig na pagkain. So, magkakaroon kapag na hindi mo naiwasan ang matamis at hindi mo naiwasan pag-inom ng malamig, magkakaroon ka ng tonsillitis. Okay, or pamamaga ng tonsil. Sumunod naman, ito, pangkaraniwan to, kaya sa mga batang, hindi tama ang pag-inom at pagkain. Ang pagkakaroon ng gastroenteritis o yung stomach flu o sa madaling salita, pagtatae. Kaya ang sintomas niyan ay pagtatae, pananakit ng tiyan, matubig na pagdumi at pananakit ng tiyan at minsan pa, pag sobra na, lalagnatin ka pa. Kasi nakaranasan ng tagtae kayo na hindi normal ang inyong tae. Hindi tayo nababasis mga bata, ha? Ito ay isang sakit na dapat natin iwasan na maaari tayo nating ikamatay. Kaya dapat, pag itong naramdaman nyo, kailangan nyo na, pag hindi na kaya ng maraming tubig na iniinom, magpatingin na sa doktor, baka kailangan nyo na i-confine sa ospital para maagapan ang pagkakaroon mo ng sakit sa tiyan. So, okay. Yan ay ilan lamang sa mga kaayan ang mga karaniwang sakit ng mga bata. Magbigay ka nga ng ano-ano nga may mga sakit na karaniwan nararamdaman ng mga bata. Magbigay ka nga ng dalawa, Hazel. Sore eye tonsillitis. Very good, Hazel. Yes, Florinda. Bulate po at saka po tigdas. Magbigay ka nga din yun ng isa at ang sintomas nito. Ano po, stomach flu or gastroenteritis. Sumapagtatai at parang tubig ang ininom. Yes. So para naiwasan natin itong mga karamdaman ito, ano ang dapat natin gawin? Proper hygiene. Yes, very good. Hazel, proper hygiene. So ang mga sakit na yan ay maiiwasan natin sa pamamagitan ng mga tamang pangangalaga sa ating kalusugan. Okay, may tanong naman ako sa inyo. Ang COVID-19 ba ay karaniwang sakit ng mga bata? Hazel? Bakit, Hazel? Kasi po yung COVID bago pa lang. Wala bang gawang para dito, pinag-aaralan pa lang. Yes, dahil sa nangyayari sa ating kapaligiran ngayon, ang COVID-19 ay hindi pa masasabing pangkaraniwang sakit ng mga bata dahil ito ay tinutuklas pa lamang at parang nag-i-experimento pa lang tayo para makuha o mabigay sa atin ang tamang gamot o tamang bakuna na para matigil ang COVID-19. Kaya lang, kayo bang mga bata ay lumalabas ng bahay? Hindi po kasi ang COVID-19 ay ipinagbabawal na lumabas sa mga batang 15 pababa ang edad at 60 pataas na matatanda. Kaya dapat tandaan nyo, huwag kayong lalabas ng bahay upang makaiwas sa COVID-19 at maging manatilihing malinis ang inyong pangangatawan
upang hindi kayo dapuan ng mga karaniwang sakit na nangyayari sa mga bata. Meron pa ba kayong alam na mga karaniwang sakit o yung pangkaraniwa na na hindi na kailangang dalhin pa sa doktor? Na kailangan na lang sa bahay, binibigyan na lang sila ng gamot. Magbigay ka nga ng isa, Glyza. Lagnat. Yan, lagnat. Minsan kasi, may sabi nga nila, kapag binubuha ka raw ng ngipin, minsan kasi kasama yung lagnat. Ano pa yung pangkaraniwan na nakikita niyo sa kanakakabata niyong kapatid? Sipon. Yan, pangkaraniwan dahil sa bago-bago ng panahon. Very good. Grade 3. Napakagaling. Bigyan nga ng tatlong palakpak ang bawat isa. Very good. Grade 3. Okay. So, dahil alam niyo na ang mga karaniwang sakit ng mga bata, meron ako ditong kapampisarang gawain. Okay. Susulat lang or pagtatambalin ang larawan na nasa hanay A na nasa hanay B na karaniwang sakit na nararanasan ng mga bata. Okay. So, number one or unang bilang, ano ang nasa larawan, Alaysa? Ang unang larawan ay Becky po, teacher. Anong letra ang gamang sagot? Letter C. Very good, Alaysa. Ang unang bilang ay letter C. Tingnan nyo ang nasa larawan. Ang bata ay nakahawak sa kanyang bisne. Kaya ang bata ay merong? Becky. Becky. Very good, Alaysa. Bigyan nga natin si Alaysa ng very good luck. 1, 2, 3, go. Okay, very good, grade 3. So, nailang kapakita ninyo o naikikwento ninyo
ang inyong karanasan batay sa ating aralin ngayon. Kaya tandaan, grade 3, tandaan, ang karamdaman ay abnormal na kondisyon ng katawan na nakakaapekto sa normal na gawain ng ating katawan at isip. Hindi tayo makapag-isip kapag tayo ay merong karamdaman at merong iba't ibang uri ng sakit na ating nararanasan tulad ng sore eyes, bulutong, tigdas, bulate, tuberculosis, tonsillitis, beke at iba pang mga karaniwang sakit na nararanasan ng mga bata. Okay, so may tanong ba sa ating aralin ngayon, mga bata? May tanong ba? Wala po. Naintindihan niyo ba? Opo. Okay, napakatalino ninyo, napakagagaling. Bigyan niyo nga ng isang bagsak ulit ang inyong sarili. Very good. Okay, kung maintindihan ninyo ang ating aralin ngayon, kumuha ng isang buong papel at nasa pisara. So, ayon sa panuto, isulat daw ang karaniwang sakit na tinutukoy at isulat ito sa tamang patlang o sagot sa patlang. Okay. So, kumuha na ng kwaderno at ilagay ang tamang sagot. Sagot na lang ang inilagay sa inyong kwaderno, grade 3, ha? Huwag na kukopyahin. Sagot lamang ang ilalagay. Okay, magpalitan nga kayo ng inyong papel. Palitan nga ng papel. Okay, so ganyan natin kung sino ang nakakuha ng 5 sa ating pinag-aralan. Number 1, ito ay sakit na makikita lalo na sa batang palaging nagkakamot at maraming puti o lisa o itlog ng puto sa ulo. Ang tamang sagot dun ay pedikulosis. Okay, tumama ba kayo sa unang bilang? Tumama ba kayo? Oo, very good, grade 3. Pangalawang bilang. Okay, paglaki ng pisngi at pamumula, ang tawag dun ay beke. Very good, beke. Pangatlong bilang, sakit na ibinibigay ng lamok na mag-aring sanhi ng pagkamatay ng mga bata, ang tawag ay dengue. Correct, Janina. Pang-apat na bilang, kulang pantay sa balat at pagkakaroon ng lagnat, ang tawag dun ay Asian. Tigdas. Very good. Tigdas. Okay. At panghuling bilang, karaniwang sakit at paglaki ng tiyan, ang tawag ay bulate o pagkakaroon ng bulate sa tiyan. Okay. Tingnan ko nga. Itas nga ang kamay ng nakalima. Itas nga ang kamay. Very good. Meron pa bang naka-apat? Wala na po. Very good. Grade 3. Napakagaling ninyo. Okay, bukas, meron ako sa inyong ipagagawa na takdang aralin. Okay, ang takdang aralin ninyo para bukas ay magsaliksik kayo ng mga paraan o mga paraan na dapat makaiwas kayo sa mga sumusunod na sakit tulad ng dengue, sore eyes, bulate, COVID-19 at ang tonsillitis. Ayan ang inyong takdang aralin. Okay, may tanong pa ba mga grade 3? Wala na po. Okay, maraming salamat sa inyong pakikinig at kayo ay napaka-gagaling at napaka-uhusay sa araw na ito. Bigyan ng tatlong palakpak ang sarili. Okay, paalam na grade 3.